What's up, kakaaro? Tara kakaaro, tayo na mag-relax. Dito lang yan sa San Fabian, Pangasinan. Talagang mag-i-enjoy ka dito at mawawala talaga ang mga stress mo sa buhay. Kaya ano pang hinihintay mo kakaaro? Tara na at mag-outing dito para makapag-relax ang inyong pamilya. Huwag mo munang intindihin ang mga marites dyan sa inyong lugar. Ang intindihin mo ang sarili mo muna, kakaaro. Yo, for today's video, pupunta kami ng San Fabian Beach kasi sarado po ang Pugon Sili ngayon. Dahil sa kadahilan ng nagkakalat ang mga turista doon, kaya sa pansamantalang isinarado ang Pugon Sili. Kaya yun, dito yung mga kasamahan ko, mga aking kapatid. Yan, mga sulid kong kapatid. Alright, yan yung mga iba. Kakasya ba? Pagkakasya ba kami dito? Madami kami dito kakaaro na sasakay. Yan o. Pangkargaan. Alright. Kaya isa-isa ko na silang ikinamada para magsakto kami dyan sa kulong-kulong. At tinawag ko na rin ang isang pasahero at sinabi kong bigyan ng karapatan nang sa ganun ay makagayak na. At ito na kakaaro, puno na ang ating jeep. Kami ay aalis na. Let's go! Dalawang tricycle nga pala ang ginamit namin dyan kakaaro. Alright. At nung okay na ang lahat kakaaro, kami ay aalis na. Pupunta na kami ng San Fabian Beach. Talaga naman nagmistula para kaming sardinas. Shout out sa'yo, Boss Mac. At talaga namang napakasulig niyan si Boss Mac. At talaga namang waswas ang aking motor, kaya nakarating na kami agad dito sa San Fabian. Pagdating namin dito ay naganap na rin kami ng cottage. Pagkatapos naming makakuha ng cottage dyan, pumunta na kami sa bayan kakaaro para bumili kami ng aming kakainin. Bumili din ako ng kalahating kilong arorosip, ubas ng dagat. At sinamahan ko na rin ng tilapia. Masarap itong pang-ihaw. At pagkatapos naming nabayaran yan, kinuha agad ni Jimboy para bitbitin. Naghahanap kami pala ng hito dyan kakaaro. Dahil yon ang request ng aking papa. Mahilig kasi siya sa hito. At talaga namang buhay na buhay at malalaki ang kanilang hito. African hito ata to. Shout out nga pala sa pinakamagandang tindira dito ng hito, dito sa San Fabian. Si Madam lang talaga ang nagtitinda ng hito dyan sa loob ng palengke. Alright! At bumili na rin kami ng bangus dagupan. Masarap pang hiyaw to kakaaro. At bumili na rin kami ng mga sangkap para sa sausawan. At bumili na rin kami ng uling. Ito ang isa sa pinaka-importante para makapagluto kami. Nag-ikot-ikot pa kami dyan kakaaro. At bumili na rin kami ng talong. Shout out sa pinakamagandang tindera dito sa San Fabian. Alright! At sinamahan ko na rin ng karning baboy. Shout out din sa pinakamagandang tindera ng baboy dito sa loob ng palengke. At bumili na rin ako ng gulay para laging balanse ang ating healthy. Big shout out sa'yo, Boss Madam. Pagkatapos naming mamalingki dyan kakaaro, kami gagayak na. At dyan na rin ako umupo sa harap. At para naman ma-feel ko ang pagbisita dito sa San Fabian. Alright! Nagpapabaga na ng uling ang aking bayaw. Hinugasan ko na rin ang mga isda na aming binili sa palengke. Hinahanap ko ang gripo dyan kakaaro. At nilinisan ko na rin yung hito. Tinatanggalan natin ng lansa ang hito para ma-enjoy natin ang pagkain pag naluto ito. Pwede rin ang suka at asin dito ang panglinis. At naghihaw na rin ng tilapia si bayaw. Ito pala yung tilapia na binili natin kakaaro. Sadyang lalaki ang tataba. At sinamahan na rin ng inihaw na talong. Kaya napagingging ang aking bayaw dyan. Naluto na rin ang request ni Papa na hito. At isinalang na rin yung bangus at pork chop. Sinamahan na rin ng hotdog dahil favorite ng aking pamangkin yan. At talaga namang napakasipag ni bayaw sa pag-iihaw. Napabayaan ni Jimboy ang niluluto niya, kaya nagmistulang kakulay natin to. At talaga namang nakakagutom ang kanilang iniihaw, kaya kumuha na ako ng isa. Hindi ko na napigilang kumagat dahil gutom na ako dyan kakaaro. Wala nang intro kahit mainit yan. Sige, bira. At nagluto na rin si Jimboy ng gulay. Natatawa dyan si Jimboy dahil first time niya daw magluto ng gulay. Charan! Binanatan ko na rin yung mani na pulutan ni Papa. May nagkakaroling dito kaya binigyan na lang nila ng spaghetti. At sadyang napakabait ng aking hipag. At hindi ko na napigilang pumunta sa beach. Alright! Tingnan natin kung magkano ba. Boss, magkano isang tao dyan? 200 lang isang tao. At talaga namang nag-i-enjoy ang mga bata. Napagingging na rin ang aking kapatid at bayaw dyan. At sinubukan ko na rin mag-surfing kung marunong ako. Ito pala yung side view, wala palang board. Shoutout nga pala kay Nicole at Bonsai. Ang lakas ng alon kaya hindi makalis yung rubber boat. Big shoutout sa ating mga tropa na taga Baguio. Alright! Malakas ang alon. Lahat kaya Baguio. Solid. Enjoy.
Relax na relax at napakaway na rin ang aking papa. Tatawagin ko na sila kasi kakain na kami. Yum yum! Yum yum! Tara na, kakain na! Kakain na! At tumalik na rin ako sa aking anak, pampaswerte. Bumuli na rin ng ice buko si birthday boy. Flavor queso ang napili niya dahil masarap daw ito, sabi ni kuya. Big shout out sa pinakamasipag na vendors dito sa Sampabian, si Mr. Ernesto Castillo. Napakasarap ang kanyang paninda kakaaraw, napaka-creamy. Nagre-ready na si mama at ang aking hipag na si Ate Angel. May nagtitinda rin na paper plate dito. Dito na kayo bumili kakaaraw at kumuha ng cottage sa kanila. At ito na yung pinakahihintay naming lahat. Tara kakaaraw, mangan tayo. Lagilan dyan natan Sampabian. Bajak natan. Okay. Wala kami lang kakaro. Geng. Alright. Nandito yung mga kasamahan ko. Mayaw ko, tas kapatid ko. Dito rin si Madam. Hinihila. Nandiyan na naman. Ay kayo. Hello vlog! Welcome to my guys! Alright! Biram! Ayan na naman! Ang lakas! Nangihigop! Woo! Natak tayo kakaro! Malalaki na naman! Sunod! Woo! Grabe! Oh, ang lakas ng alon! Para ka sinusuntong ni Pacquiao! Ayan na! Sulit! Napakaganda dito sa Sampabian Beach! Gang! What's up mga par? Gang! Mag-gang! Yeah! Parang nag-i-enjoy yung mga bata, nag-i-enjoy, Nag-i-enjoy sila. Ah, sunod! Ang dami! Tumawag yung salpagida. Nawala yung sheets ko. Ba't mo ko binasan? Di ako maliligo.